Patuloy daw ang mga inspeksyong ginagawa ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa mga bypass road sa bansa na magsisilbing daan sa mas mabilis at mas ligtas sa biyahe ng mga motorista. Personal na binisita ni Public Works Secretary Vince Dizon ang dalawang bypass road sa lalawigan ng Tarlac, ang Estrada Bypass Road sa Capas at ang Concepcion Bamban Bypass Road sa bayan ng Bamban. Ibinahagi ng DPWH na nahinto ang konstruksyon ng Concepcion Bamban Bypass Road mula pa noong 2020 dahil sa mga issue ng right-of-way at kakulangan sa pondo. Pero tinututukan na raw ito para maipagpatuloy na ang proyekto. Samantala, inaasahan namang magpahabilis ang daloy ng trapiko ang halos 9 na kilometrong Estrada Bypass Road, lalo na para sa mga biyaheng mula Hilaga patungo sa mga sentrong pangkalakalan sa Tarlac. May benepisyo rin daw ito sa sektor ng agrikultura dahil magsisilbi itong alternatibong ruta para sa mga magsasaka sa halip na dumaan pa sa Manila North Road at sa bayan ng Capas. Dahil dito, mas mapapabilis nila ang paghahatid ng agri-products tulad ng palay, mais at tubo. Nauna nang ipinag-utos si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tutukan ng mga bypass road projects sa buong bansa upang magsilbing alternatibong daan na magreresulta umano sa mas matipid na biyahe, lalo na sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis. Target daw matapos ang dalawang proyekto sa 2027. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.